Makikita natin sa item na to na merong tatlong past actions or situations. Ang pag-unbox, ang pagka-discovered sa nangyari sa parcel, at ang pag-unsealed sa parcel. Kung ating susuriin, sa tatlong sitwasyon na to, ang naunang action talaga ay iyong pagka-unsealed ng parcel. Pagkatapos, ang sumunod ay yung pag-unbox at ang pagka-discovered na unsealed na pala ang parcel. So ang tanong, ano ba ang tamang tense para sa verb na unseal? Para maipakita nito na ito yung naunang action sa tatlong na mention. At ang option D ang makapagpapakita ng meaning na to, na out of the actions, na dalawa or tatlong actions na na-mention tungkol sa past, itong action na to, kahit hindi ito yung naunang sinabi, ito yung